So yun po no, what's up sa inyo mga katukbo. So for today's vlog po ay bale nagkausap-usap po kami ng mga classmates ko nung high school dun sa Naga City sa Camarines Sur na bisitahin po namin yung teacher namin sa Values Education. Ano po, nag-ambag-ambagan po kami para makapagbigay po kami ng tulong sa kanya dahil nabalitaan namin po na nakapirmi na lang po siya sa kanilang bahay. So ito po, papakita ko po dito sa inyo yung mga kaganapan. May surprise na kadikit ang samuyang After 25 years na sir, mapili ka naman Ini sir, bali, aranong po ni Pigs. Karambagan, may mga nagdonar po. Yan, si Errol, si Josephine po, Josephine Acetre na nasa Manila mo yan. personal mo ay paabot na namin ng tayo dahil ko naman ng personal na mga pasalamatan. Salamat lang ang tigna maray. Tapos po, tarabang yan yung mga rin. Cheryl Aguilar. Si Cheryl Aguilar po. My love. Si Babe po ni ano. Si Babe niya, si Cheryl Aguilar. Sinasabi niyo kung ilusyon ko dahil siya, pero dahil ko araw. Kaya ginit ko po, ginit ko po. Ayan, tatandaan mo po yan, sir. Dawgangog ka pati. Boleh na. Kau tingin, kau ngiyap ka niya. Hindi na nga ito si Babe mo. Lalu ba sir? Oo, takbang na yun. Bing! Ano na, hindi mo. Hello, Marvin! Pabulis ka di. Ano sa mo, sir, na pampaugma? Hali sa Grupo Campenya de Francia, batch 1998. Ano? 97, 98. Gabot na batch. 97. Gabot na batch. Yeah. 96 ako. Pagpasensya mo na, sir, ano mo yan, ha? Kadikit tataba para kay Sir Uria, hali sa batch Campenya de Francia. Kagabos na batch. Para mo naman sila. Tapos ka na niya. Pinagyan ko. Pero taong ka nga ng isa, batch. O, dahil na. Suma yan. Suma. Sumasampu ka. Ako, 7. Suma. Mga 20 na sir. Ano sa maintenance ka sir? Lubas. Ay! O, ang lodipin sa, ano, sa high blood, ang lodipin. Ayun. Sir, pag napapapudrit ka, pwede mo na lang si Marvin. Sabay-sabay ka mo magpudrit. May nalingawan lang sa file mo sa mga darang, sir. Iba pa din sa aron. Sige na. Ay, buwa kaming dara. Asay tingnan sa mga tada. Fish oil. Ay, bitin na ka man sir. Gusto mo man sir magpaano? Ba't mo lang dara kami sa barbero. Sunod sir, tumandara kami barbero. Ay, mga pagupit sir. Ako sir, nagugupit ako. May demo si Jarvis. Okay na, sa ano lang yan. Ayun. Mabaw mo na lang dyan. Napainom mo na lang. Ano bang aso ka rin kayo? Kaya minsan pipili ako yun. O, maulog yan dapat ka parang. Ay, babi mo ka dyan, ha? Videoan niya, videoan. Aram ko na yan. Mga barabag na yan. Alam na. Aliman lang sa ito. Siguro ba nakasabay ko kung magkinala si Sinisi? Kung pagkinalas na. Hindi ka naman galing. Idin. Ayan sir, saan natin ang ano? Tapos yan mga Ang birthday. dalaga pa hanggang. Ano siya na, mga album na kami. Kurang na nga niya. Ang birthday lang, bibisiw natin. Mapiliin ka yung maray. Sa'yo ka na. Review pa sir. 42. Sir, napakala ka yung matray. 42 na sir. Ito na October. Sa'yo ka na.
Yung pa mo, sir. Yung pahinalo muna. Mapagal mga babae. O, group picture kita. Group. So yun po no, what's up sa inyo mga kapransyan. So bago po ang gabos, mapasalamat ko na ako sa duwa kong padihon na naggibo kang group chat na ini. Kung bako sa inda, dahil kita magkaka-reunite, magkaka-ulay-ulay sa chat. So dakula pa salamat ko sa inyo kay Pading Bilo, kay Pading Chris Onyate. Ayun. So yun na nga po no. So ining video ini ay manungod sa satuyang maestro na si Mr. Orea. Hindi mo na po ako nabibisto. Ako po si Errol na sadit-sadit na pero may nagpapasaway kanto. Gusto ko lang po ko na maghagad ning kapatawaran sa mga nagibo ko sa imong kanto na dahil pagdadangog sa imong klase. Saka kung may babalik ko lang nga po ko na ang mga aldaw na kanto siguro nagdadangog na wala garungon ko man lang na-realize na para sa muya man lang pala ng kanto ang mga pinutok doon nindo. Saka marangani po pala ng kanto nakapalaos ako kanto pagrabagi mo ning rubo-rubong susi. Baka igdi sa susi na sinasabi ko magirumduman mo na ako. Ayo kanto pong nirabag mo ning napakadakulo na susi. Marita mo org ang magpalaos. Kung aram ko lang po kanto na na para sa muya ang tinutukdo nindo mo, para sa muya ang tinutukdo mo. Hindi ko tana nagdadangog ako permi sa lessons mo. So sir, pasensya ka na po sa mga nagibukan to. Sana ayos ka lang dyan. Sana makusog ka, saka maglaba pa ang buhay mo, tsaka sana mahiling tayo ng personal para makapagpasalamat ako sa imo ng personal, tsaka makahagad ng sorry. So kung ano man po ang napag-urulayan dito dyan, enjoy lang po kamo dyan. So dito lang ako yaon lang ako igdi sa Dubai. Dadalanan ko na lang ang mga videos din doon, at saka kung may mga pictures yun, ilingon ko na lang mga nangyari sa idong niya na daw. Enjoy na lang po kamo dyan. Ingat, God bless. Si Marvino, hindi nga sabi ko na Si Marvin, si Palyante po. Ingat po si Palaga na po na. kakasabi ko pa lang Padigyan, no? Masukod. Yun, nagkalasi na yan dyan. Kasi tugang si Junjun. Marvin siya kasi tugang kaya si Junjun. Si Manuel. Thank you. Iyan si Sing. Ano pala ni sir? German yan, makikita hindi yun. Si Sing. baka nakaltasan. Pinyano talaga. Oh. Ano? Tagalo, dasa sir. Regular na siya, sir. Tangwawawi. Iyo. Ano ba ko? Ano yan? Maray.
Mas maray ka garo. Laki mo yan. Sinisige lang ang buhok niya. Thank you. Ano yan sa mo? Hali sa kay Butoran kang buong... Sa mga pinyano na naka-receive. Sige sir, inonesiran sa iyong pagkakataon para pasalamatan mo man ang nagtarabang sa iyo sir para pasalamatan ta sir sa tema klase sir. Salamat sa pag-irumdum ninyo sa kuya. Dahil nga ako nagbuhuna na ug akong mga estudyante mga araw kanina may kaisipan na magbirisita. Kaya nauma akong marita dahil pa nangyari sa buhay ko na nagtukdo ako sa mga iba-ibang eskwelahan, sa Ago Foundation College, sa Ateneo, Dinaga, tapos sa Peña de Francia. Tigilan ko na ako ang mga estudyante na dirito ko na hanggang nyan dahil pa nagigiram doon kung mga girari ako. Papasalamat akong marita. Ay ko inuhuna na ikaw pa rin mga estudyante mga araw kayo na halik sa Peña de Francia. Kaya salamat na maraming sa inyong pag-bisita. Sinipigiris ko sa inyong magkatiripon na garo handog o ala sa kuya. Hindi na ko lang magpapasalamat ko asin ta nalaw ko nito na kay babag na magsasaw yung pagpapangaji kamo manulong maging maray syudadano asin maging kadagos manulong kilala ito sa inyong pag-ilibanan au makuda harap ka mo ka ito rulos manggiraray ko muna sa nga nireawa mo ka mo sa luwas may kanya-kanya na ka mo mga pamilya alagan sa harap ka manggiraray ko mo iiba-iba pagkakabangan kaya hindi ko lang masasalamat ko sa inyo salamat na maraming kapatid sa pag-irumdum kamulang talaga naka-elective tayo niya kaya mas nalay ko ta salamat yan sir katapos namin kamu anak tayo kaya Diyos mabalus na maraming bahala sa iyo ko Diyos. Yes! Yes! Amen! Marinog to mga pinyanas at pinyanas. Gusto ko lang po i-share ng sarong activity mo yan kung saan nagbisita kami sa satong teacher, dating teacher na si Mr. Oreya. Yan po siya. Hindi kaulay niya si Ma'am Beth Ladok. So, kaibahan ko po ngunyan ang satong mga batchmate man. Si Mr. Biloro. Siya ang president ng grupo. Si Miss Lubelia Serrano. Si Mrs. Miss Vanessa Kilatis. Si Jeffoy Chris Villanueva. Yan, igi sa Balyong Harong, si Mr. Poliante. Marvin Poliante. Si Jomar Panis. And si Ken Festejo. So, sarap po sa project minsan lang ang magatod ng tabang kay Sir Orea. So, nagpapasalamat po kami maray sa mga nagpaabot kansindang financial assistance. Dahil dyan, naging positibo na makabakal kita ng mga grocery items. Salamat, Shopee! And salamat, Shopee da. Grocery items, kadikit po na pang-araldo lang ni Sir and toiletries. Yan, may bagas po. So, gusto mo man po paabot ang samong pasasalamat, inot na inot kay... So, ulitin ko lang po si pasasalamat. Nakat si video ko. Manang memory. So, ulitin ko lang si pasasalamat kay Josephine Acetre, kay Jay Peralta, kay Cheryl Aguilar,
lalo na kay Aaron Flynn na nasa Dubai, Padaraman, and kay Gina Peñaflor, kay Lobelia Serrano. So, yan po. Salamat naman kayo ulit sa inyo. Sa mga sponsors, lalo na sa mga nagpilit man po mag-ibal. Ini po, may labanda sa room, diba? So, yan po si Ken Testeo. Si Omay, busy sa trabaho, nagtitimang po giraray para lang may din siya. So, salamat po ulit. Sana magkairilingan kita sa reunion. Thank you. I wanna crawl out of my skin with no